Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Digo City, Davao Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Healing. Ayan, magandang araw po. Yan, may buntag sir. Kumusta man si Mano? Nakanay ba ka ito nagi? At itong last, wala. Wala no, ano ko? Marabag. Basta di ko makaya na yan. Hindi ko ang kasagaran yung kuhan nga na. Gusto ko isuod dito ko mumuad to. Bantay ka dito. Sabado, kasagaran sa yung lakaw ko, Sabado po. Sabado po. Sabado. Wala mo tao dito sa yung shop. Sayang. Kung saan nga shop? Motor parts. Motor parts? Kasagaran mo, mga motor na. Dari ganit pa sila, kasi may kana. Tugang gano? Galing niya sila diyaw. Kailangan. Dito na pita, padulong sa gym mo na ya. Oo. Nagkadaghan ba ng ano? Motor parts tapos mag-ayos, no? Dagan. Naghan po motor ng mga tao, kasagaran nanay mo. Daghan naman kog motor mo nang daghan na lang pog motor mo. Magpayom gina. Paigit. Oh, payom gina. Israel, nana. Nya daghan na pog para na mekaniko sa sakinan kay daghan po sakinan. Daghan po mo na ano. Sige, sige. Oh. Unsa ganitong kon Pangasinan no? 7 years. Oo. So, ayan guys, maayong adlaw sa inyo ha. So, sir, karon rin nakita ninyo. Gikan yun isa sa Pangasinan na gipan ni ikuha baka o gikuan ni ani jo kadre no na ani gyud sa dire kay gikuan dire na sa napuyo ron sa igsoon dire sa Digos pero gikan sa Pangasinan 7 years na mild stroke si sir pero naagi ba kag di kalakaw gyud or bedridden yun. So niagi gyud siya og kuan no dito sa Pangasinan niagi gyud siya bedridden mga pila ka adlaw to Bulan kayo ha? Bulan mo siguro, isa ka bulan na. di jud ka lakaw Oo, medyo ka lakaw. Dito, ang asang ganda. Dito gari ko makalibang ko tayo. grabe no Hindi ko kuwanto ba niya, di ko kanto. Malim tabang na ako. Dua ka anak na ako. Hindi magpansul ba? Di ko kalakaw. Hinay pa siguro ako nung ano ba? Una mong gulusay ko. pero murag wala naman ay wala na jud ana no Basta higda ko inana. Dito sa higdaanan, halos di pa galing katindog. Ang pungko, inaning ang pungko. Halos dili pa. grabe no so paminaw ni mo to panahon na Lagi rin. Una may pag diretso na lang ko. siyempre dili jud sa malikayan no nga atong nauna murag mapilyor ba no nga ano man tani Ano mo, buhay pa man kay daan yung gapon. ano no Magwa na kay kwinta. Pero makita lang mga anak na ko, dito lang yung sukol dito kay. So na, pero karon may nagko ko sila. pero di gyud mapug nga no nga murag makuha ni mo nahuna sa una ba nga Kami nagagmay pa na sila, di pa kay kabalo, di pa. nasa man ron Ito, na-eskwailan po sila. lagi sa mga kuha nito Asawa na ako. na dito sige pero nagkontak kay maka mo Oo, permanent. Atong kanya na itong kinamangmura na ako. Planong ito mga nito squad. Nana, nakabook na ganito ticket. pila edad Man, kinamangmura na ako na eh. 15, babae. adak ko na di eh Itong kinakuha na ako, pila di mga anak tulo. tulo Dua kalaking nagsunod niya, kinamangmura babae. 15 22 o 19. 22, 19, 15. dagko naman di ay Ako na, malitaw na. tano pero mo minyo na wa pa Apay. Apit na. Puhon pa, puhon. Puhon. Mapaganit pa nila. ha Di ba sila kay... trabaho gyud daw Nakapos sila, utok-ut. Noon na mga bata Wala ako. yun. Mo yun eh kuan puno nga kana bitang Kaya pasalam ko ka, inaawos sila. Mga sila. paguna bitaw sa kanang kapobrehon gusto mo hawas pud ba hindi man tingon nga og maminyo di maawas pero naagod sila ilahapon nga prinsipyo yung anak yun no sige so ayun guys so shout out po sa taga Pangasinan no nasa Sandre nagpa-maintain siya po niagi yun sa og bedridden o kanang liwa yun siya na higda ra yun no so 7 years siya na mild stroke bita kay karon kay siya na lang mag-isa ano dire no so nagyud sa ang iyang kayuhan jud nga kanang positive lang no so ayan nasa sa dire atong nagkamot nga maayos si sir siyempre ginabanan sa pagkampo sa Ginoo ayan August mga viewers na outside of the Philippines thank you for watching my YouTube channel guys special mention
Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Ayan po, maraming salamat. Thank you so much for watching my YouTube channel. And of course, ang Pilipinas, number 1 ako pasalamatan. Maraming salamat Pilipinas. Mga kababayan ako, Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, Tibok Pilipinas, maraming salamat sa lahat ng OFW. Maraming salamat sa mga subscribers nako, nag-comment, regular viewers nako. Please po subscribe my channel. Click lang notification bell para updated ko sa kanya hilot ako na adlaw, like, comment, and share. Mas importante ko makashare ta guys. So ayan, sa mga nag-comment ako kung taga-asa ko, taga Digo City ko, Barangay Sunungon, First Crime Street, Rabina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, taga Davao del Sur ko. Ayan. Of course, mga kanan mag-friends ako doon na Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, huwag ang Eric Hilot ang traditional. So ayan. So shout out ko sa lahat ng mga taga Digo City, Davao del Sur ako mga suki. O sa tanang suki na ko, o tanan mga taga-suki na ko nagatanaw ako. So ayan guys, so mag-hilot ako karon. So shout out po sa taga Pangasinan. Yan, maraming salamat po. Okay, kulog. Okay na kana? So yan guys, mabilot na po ko. So tanaw-tanawan nyo guys. So kanin siya nga video, tapos mag-part 2 ako. Kung tanaw ko, mahilig ka o traditional hilot. Kung ganun ka mo tanaw, so tanaw ni guys. Kung ganun ka, please po, subscribe my channel. Pati share na lang po. Ayan. So love you guys.